God, tugnawa kayo diri sa Korea. Yes, good morning mga langga. And today is 7th day sa Misa de Gallo. And yes, kumpay paguli ng mga langga. Oh, hindi pa. Pero tugnaw kayo diri sa Korea. So, we will be back later para sa atong episode 7 sa atong vlogmas. So, daan mo ingon pa ko daan nga. Late May maka-upload kay nami activity nga buhaton niya. So, yeah. See you later. Ho, ho, ho! Merry Christmas! We're back mga langga! Yes, so mga langga, tanawa, gibugas-bugas na ko. Oh, no! So karon na late me, kay na ako giatinan nga activity. So, magpili nami para sa itong episode 7 para sa atong vlogmas. So, sige na Angel Bear, dito ta magdugay-dugay kay para momenta. So, asa tong kuha na to? Ihatag. Wait, second. And nawala na. So, well, kuha ni Angel Bear to. So, ang atong nabulutan karon sa ato ang 7th day sa ato ang vlogmas is si Imek and family. So, muni ang madawat ni Imek. So, without any further ado, let's go! So, ready na may mga langgaan magmotor. May kay medyo layo-layo siya pero along the highway naman po. So, let's go, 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 go. Okay. Agay. Magkuhan ka, mag-isara ka ibuya sa dahon, gagmay. Ilunod din mo na, dito pa human, isagula na eh. Ha? Merry Christmas! Gisaw ng sibuyas, anak. Dahil butang mo na. Oh, isagol na. Hindi na ko ng idibol na. Abo tayo, idibol gamay. Doon si Ampani mo. Salamat, ikaayo ha, kay wala ko. Wala pa, baka sila kamong spaghetti ha? Salamat kaayo. Kung Merry naunagin sa Christmas! kanong. Ikaw pa ba? Kaya sa Mimek! Ay, Bye! So, we're home mga langga, real quick. And yeah, super happy kay Imek. Kay nashira na po nato og blessing si Imek. And sorry if late among vlogmas karon kay katugane. Nilakaw pa ko, nabilin si Angel Bear. Oh, sorry. So, mo to siya mga langga. And I hope that you enjoy because we're just spreading good vibes and love to everyone. And again, we always bear in our minds mga langga na mas maayo nga mo share ta sa itong mga blessing. Bahala ginagmay, basta kanunay! So again, this is Mama Bear And this is Angel Bear. saying Merry Christmas!